Ito nga, may mga pumasok ng questions, Father, di ba? Oh, Yung po. binasa mo po kanina, nagtatanong mm. Armand, ano daw ang mabuting uri ng life insurance? Um, kahit sino po doon sa mga malalaki, popular na insurance companies, Sun Life, Philam, FWD, Pru Life, uh, Insular, Pioneer, uh, mga stable pong uh, insurance companies 'yan. Ang paalala lang po yung humaharap sa inyo na ahente ng insurance. Siguraduhin yung uh, legit, legit uh, lisensyado, uh, talag at talagang kinikilala noong uh, insurance company. Hindi po yung insurance o yung insurance company ang maaring manloko sa inyo, yung humaharap at nagre-represent noong uh, insurance company. Ipagtanong e, niyo po, insurance VUL, uh, Variable Universal Life Insurance po yun. May death benefit na may living benefits pa. Okay, may tanong pa dito, Arman. Good morning po. Uh, ano po ang complete title ng book ni Sir Armand? Gusto ko pong magkaroon ng kopya. Saan po ba ito pwedeng mabili? Yung pinakita ito. po ni Ma'am Chichi na libro, uh, tanong nyo lang po sa National Bookstore. Ang tawag po nila dyan, Pera Palaguin Series. Iba-iba po kasing libro yan. Yes. Meron ng pito na title. Yes. Pero... 'Yung pinakita po sa inyo sa National Bookstore po, uh, 1,500 po 'yan. Mm -hmm. Ang presyo. Mahal pala to. Pagsampo, father, ah, pag Father, ang bibilhin. Oh, 150 lang isa. <laughs> <laughs> uh, pero baka Alam niyo? gusto nyo, baka gusto 'yung maraming pagbigyan, Father. You know, exacto. pang regalo. oh pang regalo. Pa bigyan niyo sa mga mag magiging inaanak niyo sa kasal. Uh -huh. Kung gusto niyo oh. po, uh, pumunta po kayo sa Facebook page ni Francisco Colaico, meron po doon Ma'am Chichi. Makikita mo 'yung mga iba't ibang libro, pwede mong orderin, bayaran via bank deposit. Kami na libre na ang delivery kung kanino mo ibibigay. Pa parehong presyo doon hmm. sa bookstore. So hindi ka na pupunta sa bookstore, hindi ka na mamasahe, hmm. hindi ka kakain ng oras mo. Free delivery pa kahit saan dito sa Pilipinas, i deliver 'yung libro may dedication at uh, pirma pa Pirmapa. ng uh, author or Ayun. authors. Kasi yung isang Uh, libro, yung pinakahuling libro ni Mr. Colaico, kasama na po ang inyong lingkod mm -hmm. doon sa wow. sa libro. Ang galing eh. Na kay photo pang... ako doon, kasama oh. na sa book ko. <laughs> Kasi meron pang four kids, di ba? <laughs> yeah, may oh, pambata. Po. Ito pong hinahawakan nyo ngayon, eh, yun po yung workbook na tinatawag namin para makaumpisa kayo maglista mm -hmm. ng ari-arian, ng pinagkakautangan, ng pinagkagastosan. Ayun. Yeah. Mm -hmm. Actually, Ma'am Chichi, off-air, nagtatanong ako kay Brother Arman, no? Mm -hmm. Eh, Di ba ang sabi ni Lord eh, God will take care of us, kaya huwag tayong mag-alala sa alalahanin ng bukas. Eh bakit pa tayo pag-uusapan yung mga pera? Pera, pera, baka mamukha tayong pera. Eh brother Amal, what is your take about it? um I can only uh, answer that from the influence sa buhay ko. nag po ako sa San Beda College, San Beda University na ngayon. Ang uh, pananaw nila doon, ora at labora, yes work. Yes and, and prayer. prayer. And before my uh, dad passed away, sabi niya, marami akong sermon na binigay sa inyo, sabi niya sa aming magkakapatid. Pero isa lang ang mabibigay ko, hindi po siya nag sa San Beda, work as if everything depended on work, and pray as if everything depended on prayer. Um, so, ang ang reaction ko lang po, Father, hindi naman po siguro uh, sinabi na magsimba, lumuhod, magdasal, otso oras araw-araw at yung pangangailangan natin mabibigay. Ito po, ginagawa natin, binibigyan natin ng pansin, uh, oras, talino, ang lakas ang, ati, ang mga may kinalaman sa pera. Hindi lang para sa atin pero para tayo totoong makapagbahagi at makapag give praise to our so, God. So, Brother Ama, hindi masamang pag-usapan ang pera sa relasyon? Sana po. Uh, pero aminado tayo, uh, miski na po sa inyong lingkod, yung unang beses kami, o oh, miski na ngayon, hanggang ngayon, pag biglang pinag-usapan ang pera, kaya po tama yung sinabi ni Ma'am Gigi, may timing yan eh. Timing. Pag bigla mong pinag-usapan ng pera, miski na maayos kayo, masarap ang luto ni Mrs. Namnam na namnam -nam -nam ni mister, Bigla mong pinasok yung pera, oo nga pala, yung matrikula natin sa <laughs> ng anak natin. Alam mo ba, promissory note yung binigay natin. No huwag yung bibiglain masyado agad. So swabe lahat lang. swabe. kailangan po uh, swabe. Kasi wala namang emotion sa pera Masaya tayo, hindi siya dodoble Magalit tayo, yung utang pareho pa rin So proper timing, more rational than emotional Ang approach sa pera Kaya timing is, uh, uh, I agree, very very important mm -hmm. uh, wag biglaan pag-usapan Miski na yung masaya Uy, biglang nagbigay ng 14-month bonus Ngayon lang binigay Huwag hong Kasi, oh talaga? Alay naman. Meron akong kailangan bilhin dun sa muli eh, na hindi mo nabili sa akin nung Pasko eh. Hmm. Ngayon yung Pebrero lang ba binigay? Oo nga eh. Oh, so huwag biglaan din whether it's positive or negative. More rational mm -hmm. than emotional. Ayan. Okay. Okay, may tanong dito. Ano nga raw ba ulit Ayan. yung term na binanggit mo, um, Arman, dun sa may insurance, insurance, insurance na may living at death may, component? Yeah. VUL? VUL. Insurance VUL. Variable universal life insurance. Ayan. Lahat po sila nag-aalok yan. Uh, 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 yung mga binanggit nating insurance companies. Tingnan so, so, na lang kung anong pinakamagandang package. Mas no? magandang yun ang kunin. Opo, kasi uh, may death benefit tama, na. Lahat ng insurance, meron ganon At may living benefit. Kasi minsan lang tayo mamamatay. Yun yung paggamit natin ng death benefit. Uh, pero ano, may lahing sa tayo na siyam na buhay. Pero baka madalas tayo o baka minsan madalas kaysa minsan paano ba 'yun mm -hmm. more than once tayong magkakasakit Tama. kaya yung living benefits for our medical hospital bakit ko po sinasabi diyan kasi yan na makakaapekto akala natin may assets tayo hindi natin napagandaan yung ating medical and hospital anong nangyayari ibebenta natin palugi yung mga ari-arian natin Tama. hindi pa natin plano gusto kailangan ibenta napipilitan tayong ibenta dahil to cover our Uh, hospital or medical needs. And isn't it, Armand, sa pagdandong ka na sa bingit ng pangangailangan, di ba, Father, yung mga usurious na mga tao, Opo. doon ka talaga nila kikikilan eh. Uh -huh. Doon ko talaga nila kikipitin dahil alam nilang kapit sa patalika. Yung mga 5-6. Opo, Opo. Hindi ka tuloy makakuha ng magandang presyo. Anyway, sige, tuloy po natin ha. Meron, ng, meron pang ibang magagandang tanong galing sa ating mga Ito. kapanalig. Pero isususpend ko po muna para maganda po yung flow ng ating okay. pinag-uusapan. So, mal, malinaw na kung ano yung dapat ilagay sa SAL N, Sal -N. statement. Sal -N. Ano po? Assets, liabilities. So, Armand, after having made that list, o oh, ano ngayon? Very good. Uh, may nabanggit ka, Ma'am Chichi, SAL N. SAL palagi na pag-usapan natin, Tama. Statement of Assets and Liabilities. Wala pa tayong net worth. Wala pang net worth. Ano po yung net worth? Yan po yung sagot sa tanong kapag kayo tinanong Ma'am Chichi, kapanalig, magkano ka ba ngayon? Hindi po tinatanong kung magkano sweldo mo, hindi po tinatanong kung magkano lang yung bahay mo. Ang tinatanong po, lahat ng halaga ng iyong assets ibawas ang halaga ng iyong pinagkakautangan liabilities. Equals net worth Yun po ang sagot dun sa tanong Kung magkano ka ngayon Kaya when I first did Nung unang beses ko pong ginawa Inutusan akong gawin Yung aking totoong SAL-N Bakit ko sinabing totoong SAL-N Una ko pong ginawa ang sal nung Sa una kong trabaho At 20 years old Nagtrabaho po ako sa House of Representatives Clerk Clerk pa ako nung hindi pa ako tapos sa kolehyo uh, Nagtrabaho na ako Um, lahat ng government employees 1.6 million plus government employees mula president up to the lowest clerk pinapagawa ng SAL-N eh, doon bara-bara lang ako gumawa gumawa lang ako ng totoong SAL-N kung paano ko po binabanggit ngayon ang paggawa ng SAL-N mga 15 years ago yung halaga ng mga ari-arian ko ay lubos na mababa kumpara sa balanse ng utang ko kaya ang aking net worth negative 800,000. Yung ari-arian ko po, ulitin ko, nung 15 years ago, nung nilista ko mula doon sa sopa, oven toaster, mga damit, peking relo na mga binili ko sa sa tiangge, sapatos na uh, mamahalin, umumurahin, yung second hand, bulok na sasakyan, lahat po yon ari-arian ko, napaka-baba ng halaga kung magkano ko mabebenta kumpara sa balanse ng uh, apat kong credit card at utang sa SSS, utang sa pag-ibig, at yung iba ko pang pinagkakautangan. So asset na mababa minus liabilities na mataas equals negative net worth. Aray. Mm, aray. So ibig sabihin, lumubog po kayo sa utang? Uh, hindi ko po sasabing lumubog sa utang. Nandun po ako sa pagkakautang pag hindi naman po tayo sa inasabing nalubog sa dagat kapag nasa dagat ka eh. Nalubog ka pag nandong ka sa ilalim. Mm -mm. Kaya, bibilisan ko lang po ito. Wala, hindi po masama yung utang. Uh, baka may mga iba mag -contra. Hindi po yung pagkakautang ang mali o masama. Yung may utang ka, ay, ako, may utang ka, lubog ka sa utang. Dama, hindi pa ako lubog. Nandun po ako sa sitwasyon na may utang ako. Pero hindi pa ako lumulubog. Mm -hmm. uh, kasi Kaya, parang sa tubig. yun ang mahalaga kung bakit kinakilang ilista. Yes. Correct. correct. Yes. Oh. So, um, ano po ang binigay sa akin noon? Inumpisa na natin sa pinakamasamang sitwasyon. Ano? Lit-lit ha, nung halaga ng assets mo, wala pang kalahating milyon, ang utang mo eh halos 1.5 million kaya negative 1 million ka. Ano ang unang-unang uh, uh, pwede mong gawin? Number one, yung assets, eto po yung kinakwento ko off the air, ginawa namin sa barangay Payatas, Bagong Silang, mga hindi naman mga mayayamang barangay. Sa dami ng nailagay nila na assets, 70% hindi ginagamit. So, sa inyong assets, i nyo pa siya. Pagkatapos nyo magawa, sa ginagamit at hindi ginagamit. Doon sa hindi ginagamit, dahil nilistang nyo siya ng uh, uh, asset, may halaga, tingnan nyo po kung magkano lahat yun. Nailagay nyo na sa hindi ginagamit, bakit pa nasa inyo? Baka pwede nyo nang i-dispose. Meron ako iko-commercial, gustong-gusto namin panoorin ngayon sa Netflix. Si Marie Kondo. Nakita nyo na po ba yun? Ano siya? Sikat na book author. Haponesa siya. Meron siyang series ngayon sa Netflix. Pumupunta siya sa isang bahay. Iba't iba sitwasyon. Merong mag-asawa, merong bachelor, merong iba-iba. Inaayos nga ang bahay. Inaayos nga ang bahay mo. Ah... Uh, Of course, with you, no? Hindi siya, hindi mag-isa siya doon. Doon, pinapakita niya, unang niyang papagawa, kung gusto mo kasi mga Amerikano, di ba, magugulo sa, sa gamit, uh -oh. papalabas niya lahat ang damit. Makikita mo yung bundok ng damit. Uh -huh. Pagkatapos, mga libro, tapos yung mga anik-anik, yung mga gamit-gamit uh -huh. na anik-anik. Tidbits, ano uh Oo. -oh. Hindi, pag nilagay doon sa sala, hindi mo maisip kung paano na kung saan galing doon lang pa sa dun lang pala sa mga maliliit na sulok ng iyong bahay siya rin with with in, in a different words na siya ginamit niya sabi nga what gives you joy yun lang ang ita, itatago mo mm -hmm. so hindi ang Pilipino kasi ang tao may tinatawag na sentimental value eh, 'di ba? Naku, tong t-shirt na to, ito ang unang binigay yes, sa akin. Yes, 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 Girlfriend yes. pa lang kita, <laughs> oh, binigay mo oh. na sa akin 'to. Ngayon, 'di ba, may tatlo na apo natin nandito pa, may sentimental hmm. value sa atin. Tinatago na. Kung ano man value, continental value, sentiment. <laughs> kung ano man value yung inaano nyo, let's admit it first. Marami tayong ari-arian gamit, may halaga pwedeng bilhin ng ibang tao na hindi nyo na ginagamit. Paano mo masasabi pag hindi mo ginagamit? pag lumipas ang tatlo hanggang apat na buwan na hindi mo ginamit, hindi mo na yan ginagamit. Kasi pag minsan, meron tayo uh, damit, yung damit nga. Mm. Damit, uh, relo, pe, usually personal stuff. Or sa bahay, yung mga kaldero, yung pressure cooker, yung... Mm. Ang daming yun yan. Magugulat ko kayo sa Mabintan. Barangay Payatas. Pagpasok ko sa bahay, kumpleto yung sandwich maker. Ang social nyo Kailan mo ginamit to sandwich maker? Yeah. So, uh, hindi ko po sinasabing wala kayong karapatan magkaroon ng mga ganyan. Ang sinasabi po natin, alamin nyo ang mga gamit nyo, ari-arian nyo na ginagamit at hindi ginagamit. Yung hindi ginagamit, simple lang ang pwedeng gawin. Uh, ipamigay, ibenta, or itapon. Uh, the sentimental value, tingin ko po, ay baliwala Kapag kumakalamang ating sikmura, kapag wala na tayong uh, tatakbuhan dahil meron tayong kamag-anak nandun sa hospital, kailangan ng gamot, sentimental value pa ba ang pag-iisipan natin? So, obviously not. So, hindi ginaga ginagamit, hindi ginagamit. So, yung hindi ginagamit, tatlo ang pwedeng gawin. Pamigay, benta, itapon. okay Remember, your trash may be someone else's treasure. Kaya, mm -hmm. di ba? Baka pwedeng pamigay o ibenta. Doon sa ginagamit. O oh yan. Dalawa na naman po yan. Gusto lang or kailangan talaga? Hindi ko po sinasabing ibenta nyo yung gusto nyo lang na ginagamit. Gusto, ang punto lang natin, alam nyo why meron kayo nun. Kasi ginagamit. Why ginagamit? Kasi kailangan talagang gamitin. Halimbawa, yung apo ko ngayon, meron siyang sterilizer. Diba? kailangan mm -hmm. kailangan talaga at ginagamit. Um meron siyang gamit na ginagamit na gusto lang. Yung uh, yun po. Ayan, yung yung air Fashion, ionizer, uh, ionizer. Okay. purifier thing mm -hmm. na, na babola mm -hmm. tayo pag mm -hmm. na bebenta Oy, may apapalo kay, bili kayo, biligay nito Ionizer. Tingin ko ari-arian, may halaga, pwedeng bilhin ng ibang tao. Uh, ginagamit pero gusto lang namin. Kasi hindi naman ako lumaking may ganyan eh. <laughs> sa hamog nga ako pinalaki ng nanay ko. Paarawan at weather nalan. <laughs> <laughs> hindi need, hindi siya need. Oo, okay, pero ginagamit. Uh -huh. Gusto pero lang ginagamit. Pero gusto. Uh -huh. Please put the why. Yung yun lang naman ng uh, sinasabi natin para hindi dahil mukha tayong pera, pinapakita natin yung sinabi sa atin ng Panginoon, you may you're doing financial stewardship. Hmm. 'Di ba? Pinapangalagaan mo 'yan eh. Hmm. Kaya alam lang natin kung ano yung mga ari arian natin, ginagamit at hindi ginagamit, ginagamit na gusto lang, ginagamit na uh, kailangan talaga. tama, tama. So, uh, magugulat kayo sa 50% ng ari-arian nyo na merong halaga na hindi nyo ginagamit. Baka magulat kayo kung lalanggan ng halaga yon at mabebenta abot ng 50 mil, 100,000. O palagay na natin, 30,000 lang. Ilang beses po kayo nangailangan dahil nagipit kayo kailangan-kailangan yun kailangan ng 10,000, 20,000, 30,000. Baka nandun po doon sa loob ng bahay nyo, ari-arian, kayo may ari, pero hindi naman ginagamit. So, uh, pag minsan napakagaling ng Panginoon, eh, nasa atin lahat naman na, ah, sa harap natin, sabi nga nila sa English, too close to the trees, we do not see the forest. Mm -hmm. Eh, yung forest, punong-puno na pala ng mga ari-arian natin. Uh, ginagamit at hindi ginagamit. Sa liabilities naman po, ilista yung mga pinagkakautangan, balance ng utang. Hanggat maari, uh, kasi po, baka itanong nila, o oh, madalas tinatanong to, anong una kong babayaran uh, kung marami na akong pinagkakautangan? Yung unang yung pong matatapos bayaran na utang. Halimbawa, meron kang tatlo, apat, lima na pinagkakautangan. Suriin, aralin mo mabuti yung limang pinagkakautangan mo. Sino ba rito yung pinakamabilis na matatapos kong bayaran. Bayaran nyo agad. Hindi po ito yung ibang pananaw na nagtuturo sa pera. Ah, bayaran mo yung may pinakamataas na interest. Kasi yan yung pinakamahal. Para sa akin po, sa aking experience, uh, inamin ko naman po, 600,000 ang aking uh, naging utang sa murang edad. Ang naging approach turo sa akin ni Francisco Colayco is yung snowball effect, tawag nila sa Ingles. Snowball kasi unahin mo munang tapusin yung isang pinagkakautangan mo, magkakaroon ka ng sense of feeling of accomplishment. Mm -hmm. Tapos sunod mo yung pangalawa, na pinakamabilis. Pangatlo, before you know it, kaya mo nang isabay yung huling dalawa. Mm -hmm. Kasi may sense of accomplishment. Armand, yung sinasabi mong pinakamabilis na matapos bayaran, nangangahulugan ba na yan yung... Pinakakaunti na lang ang natitirang balanse? Eh? Opo. Opo. Uh, pinaka pinakakaunti, Pero pag minsan, miski na malaki pa yung balanse, uh, mas unang yung siyang uh, mas madaling yung siyang mababayaran. Bakit? Kasi salary deduction sa kumpanya. Okay. Hindi ko na no control ako. Oh, oh. Hindi First. ko na makuha yung pera. Oh, oh. Di ba? So, mm -hmm. hindi po yan sa halaga. Yung pinakamabilis yung matatapos para one down, two down, before you know it, one up na lang, nabayaran mo na yung lima. Kesa po yung uunahin yung pinakamahal, eh, tapos, pagkatapos ng dalawa, pangatlo, pang-apat na pagkakataon, nagipit ka na naman, mm -hmm. hindi Uutang mo ka babayaran, utang ka na naman, na mahihirapan ka, walang sense of accomplishment. Remember, ang utang, pribilehyo. Binibigay sa inyo nung nagpapahiram na pera. So, kung natapos yung bigbayaran, yung obligasyon, kung sakali, man na mga ilangan ko ayo ulit, tapos ka na doon sa obligasyon doon sa une. Baka pwede siya makatulong muli. Oh, oh. Saka at least nakakatanggal ng, uh, ng, ng oh, oh, tinik. Nang tinik, sa balikat. Tama, okay. Marami na mga tanong dito. Uh, where can I get in touch with a person who can help me with putting money on not used things Apo. in the house? Siguro nga yung sinabi mo, no marami silang Clutter, maraming nakatambak, yes. uh, baka gusto niyang pagkakitaan dahil hindi naman ginagamit. Mm -hmm. Sabi niya, thanks Ella.